Oh no! Ano tayo? Guming! Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Titikman namin ang sikat na tipura ni Busing dito sa Dumaguete, no? Yes, of course. Malapit lang dito sa West Elementary School. So yung sauce nila mga studio, mayroong level 1 to level 5 na sauce ba. So manghang na to yung sauce nila dito mga studio. Kaya na po namin ni Mrs. Let's go. Ate, order niyo ang kuan. Kanang squid roll ti 5 ka stick. Kanya tempura ti balik kuan ka po. 20 ka po. Dahil mo mga ding na. Oh, diri lang yung mga Yan ito po mga ka-studio. Yan. May luto na pala, okay na yan. 1, 2, 3, 4, 5. Dali ka rin. Oh, yan, 1, 2, 3, 4, 5 yung sauce nila. 1, Ito po yung 1, 2, 3, 4, 4, 5. 5. Yan. Ito po Yung manghang dito nagsisimula sa level 2. number 2. Number 2 to 5. So ang yung number 1 kay sweet. So ito na po mga ka-studio, titikman ko na at dito ako magsisimula sa level 1. Yan. Kain tayo. Thank you Lord. Ang init. Wala yung anghang yan eh. Kasi sweet. Bagong luto ito. Oh. Ang init kaya. Pero gudog lang kaning sauce. Mausar ka tuslog. Ito po yung matamis. Wala, pwede pa na ito slow mo? Oh, pwede pa. Wala mo na patangi. Try number 2. Why init? Ang init. Number 2 na tayo, level 2. Ay, ito slow mo ay, pumong init. Dito daw nagsisimula yung anghang. May anghang na ba? Kaya kang sa konti. Hinakawan ko laman king of bihon. Parang may sweet na kuan. Parang hang konti lang. Yan ba? Mayroon silang luto mo. Ito. Number 3. Yan, number 3. Ito. May kick na ng halang. Ma'am, tatay promo karon. Pasa mo? Pasa. May cake na naanghang. Proceed to number 4 mga ka-studio. Roll na boss. Level 4, number 4. Nang kay rice. Oh, ay gani. Level 5. Manghang na. Pangang na. Karira. Na, dami. Manghang na sa akin yung level 4. Level up talaga yung anghang iba. Level 5 na. 5 na. Tingnan nyo po, madami siyang sili. Ang dami ng sili.
Pareho pala niya ng lasa, te. Ha? Pareho ng lasa. Pareha lang. Anghang lang yung kaiba. Ay, lahi lang ang level 5. Sakit na. Sakit na. Maanghang na yung level 4 para Ayan, sa akin. nabubulol na ako sa anghang. Parang natatakot akong kagatin. Ito na po. Kunti lang, kunti. Hindi na kain. Sobrang anghang nga. Yung anghang na dito sa lalamunan pa, sa bibig. Para sa akin ha, kasi hindi ako masyadong mahilig sa maanghang ba. Maliit lang yung tolerance ko dito. Samyang ano yan, level ng... Parang times 2 yung level niya. Tingnan nyo po yun oh. May mga liso, may mga seeds ng sili. Oh. Diba? Ayaw mo na. Ayoko na. Parang times 2 siya bang? Yan, matry ko ah. Times 2. Ay, ang tayo. Yan, pala ba Tubig, kita- tubig, tubig. Drinks there. Ay, sana bukusin kay tambal sa halang. Kada. Hindi na, Yun na yan. Sabi ang mga kastudyo. Alaban sa tagbuko. Wala na anghang. Ano masabi mo? Sobrang anghang yung kuan level 5 para sa akin po. Ito ba yung pinakaanghang na tempura sauce na natikman mo? Ito po yung pinakamaanghang na tempura na natikman ko. Ayan mga studio, titikman ko na yung level 5 kasi sobrang anghang na eh. Isang kuwan eh. Yung speed roll. Yung duha natin. Yan mga studio, sausaw natin dito sa level 5. Level 5. Hmm? Here we go. Ang pinaka-spicy na tempura at squid roll. Wow. Oh man. Plus yang sa sauce. Pwede rin, bili no? Bili lang sa. Balikon lang ko ugma mama. Yan mga studio. Here we go. Thank you Lord. Kain po. Mainit siya na may anghang, hindi de direkta nagbibuild yung anghang niya. Dahil sa dami ng sili, medyo mapait siya konti ba yung sauce. Parang may amoy ng sili, no? Oo. Level 5 sauce. Super okay naman sa akin. Ito yung level ko. Hindi pa nawawala yung anghang sa bibig ko. Ito yung talagang sakto sa akin ba. Meron mo din tempura dito mga studio ha. Ay sorry. Malapot yung sauce niya ba? Sticky. Kayang-kaya po.
Kasi ang taas po ng tolerance niya talaga sa anghang ba. Withdraw. Wala, na-curious ako dito mga studio kasi sabi nila manghang daw eh. Pero yung anghang niya talaga nagbi-build up din ba? Panington buka ni. Bibili mo. Sarap, sarap mo. Gusto mo yan kasi mahilig ka sa maanghang. Ako hanggang level 4 lang ako. Ang lasa yan, meron siyang mapait na manghang, no? Pero matamis yung sauce niya. Kitang-kita din yung mga studio sa sunod na food trip. Hanggang dito na po kami, paalam. Alam.